mga langga! Yes, welcome to our channel. This is Joy Kang again, your Mama Bear! And your Angel Bear! And yes, welcome back to our channel! So for today's vlog is we'll be doing the Kalamansi challenge. So nanami Kalamansi dire. Nga super baho pa lang, aslom na kayo. And ang mechanics aning challenge is si Angel Bear mo'y muhungit na ako and ako po'y muana niya. And dapat walay reaction imong nawong kay kung mo react ka like muana 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充 saan pag-react? Saan? Kung mo-react imong namong, kung mo-react ka or ka nang asluman ka is pahiran ka og lipstick. Oh no! I'm so excited. So without any further ado, let's Get started! So, kani mga langga is naatay 8 rounds. Yes, 8 iya kay nga ni 8 po na kare. So, sugdan na nato. Round 1. Sige. Go. Ikaw, ako yung una. Dili, magdungan ta. Sige. Sige. Pag gumagana, dapat di mo riyak matubang sa cam. Gusto ka rin. Ano sige. 1, 2. Tesa. Magunas ako. Sige. 1, 2, 3, go. Ayaw. Nakasimot. Aslom guys. Sige. Anak. Baka. Mara na. 1, 2, 3, go. Oh no! Matapang kaya. Ang ganda mo ng video. Ano lang, mama? Nya, kinsa may napili ato. Hinga na. Sige, ako. Ako bitaw. Lain ako. Kaned, kuha na siya. Bawal mo katawa na ha. Bawal mo katawa ding ha. Mamili ko. Hoy, gamay rin pa. Papeda ko ah. Oh, dako pa laman pa. Marag na ba? Marag sa bunakit. Okay. Murag igur. Lain ako. Ayaw. Murag sayop niya akong paghimo ni nga challenge. Okay na ko na ni mga langga. Okay, round 2. ayaw po ka, EJ. Hindi po kayo. Pwede mo agane. Sige, 1, 2, 3, go. Ngayon, pakita. Tuman ako ha. Feel this si EJ. Ano sa maning lipstick? Nakatulang yung buhok ka. Nakatulang. Katanan ka Lisa. Na! Taanir. Isurod. Hello, my God. Nakabahali may lipstick. Arere. Nah. Okay. Okay, next. Tila ako yung malakas. Chok! Round 3. Sige. Hindi, hindi ako. Ngayon, maro mong kaya. Hilaw-hilaw akong gipili. 1, 2, 3.
Lain na kaya. Okay pa eh. Murag. Ah! Muna kay Frisco. Lain na kaya. Garden. Hindi naman. Mundang ta. Charot. Okay. Round 4. Four. Round 4 naman ko do. Three. Round 4 na. No, 2, 4, 6. Okay. Round 4. React po DJ. Marok ko. Buwa. 1, 2, 3, go. Oh no! Kagariya. Hari akong ganahan. Ngayon, Perena. Oh, giganahan na siya mga langga kasi perena mo na siya. Okay, round 5. So, wala na siya. Last 3 rounds. 1, 2, 3. Ano na ako? 1. Makita ko ilok. 1. Ano? Ayangod! 1, 2, 3, go. Ano? Gibasa! Mapo ko kakita sa imong baba. Mapo ka kakita ng lipstick gali hari. So, kami doon ng react. Ah! Hindi, butangan ka na ako. Butangin ko ka. Wala ito, abogane yun. Hala. Hala. Man, ayog. Linya, ratong sabot. Dahil na kayo. Round 6. Yan, wala na ba? Ayaw. Ayaw pa ni Kwan Game, ha? Yung malusok ko. Ako agad eh. Sige, 1, 2, 3, go. Di na dyan kaya, di mo react. Wow! Isa girl siya. Walang makakatalo ni Perena. Hanggat buhay pa ako, tatapusin ko kayo. Ako si Danaya, ang nag-iisang magandang. Ako si Perena ang pinakamatapang sa 4 ng sangre. At dapat niyo akong atrasan sa lahat ng laban. Sige na, go! Pwede ko. Pwede sa muna? Pero, Naman yun. isa rabia ka kuhan. Linya. Kain mo ng himo cross. Akala mo magpapatalo ako sa susunod? Hindi. Ito lang natin. Gusto mo matatalo sa lahat ng pagsubok. Okay, round 7. Ayaw pagpalabig. Marok kayo si kasi kayo mo puga. Pwede na akong pinugaan. Ana, paganin na yung puga. Puga. Pwede na mo sponsor direct tequila. Tequila. 1, 2, 3. Oh, sino ngayon ang talo? Ikaw ang talo na kita ko sa akin. Sa akin. Hindi ako nag-react. Ha? Then, ay then, Quits. paras tayo. Okay, na. Last round. 1, 2, 3, go.
Ha ha ha. Talunan ka, Perena. Talunan ka. Oh, kahari ato ba? Dagan to, Jeng. Kaya? Indritso, masa akong tulunan. Gipuga bito ng mayo. Sige. Talunan si Perena. Ha ha ha. One. 0, 1. 81. Hari ka. Okay. Okay, mga langga. So, we're done sa among Kalamansi challenge nga. Yes. Actually, i-divert na ako akong kaugalingon langga. Mga langga. Munang among gihimo ni nga vlog kay super gasakit akong heart kaguol ko sa akong nakita sa newsfeed sa Facebook at sa nahitabo sa Luzon to sa Marikina, sa Rizal, sa Cagayan, sa Isabela, sa Tugigaraw, yes, tungod atong sa Ulysses bitaw nga typhoon. Super sakit kay sa heart nga kana bitang Dabok ilang balay. kanang sa ba. Kana bitang lami kay itabang. Wapod ko kabaloon sa akong pagtabang. Ako pod mismo walay kwarta, something like that. So ako na yung mahimo is akong matabang is prayers and akong buhaton, akong kanabitang in my own little way like prayers and nakoy nakitaan nga vlog ni Miss Donalyn Bartolome. So please watch sa iyang vlog and please ayaw mo skip sa ads kay kato daw nga vlog is basta ang kato nga vlog is para daw sa donation like sa mga relief goods para dito. So please let's help each other, like no hate, just love. Yes, siya. So laban. And moto siya, walay nakadaog na mo no. Back sa among vlog, walay nakadaog na mo kay upat me. And yes, so magkaon me. And before this vlog will end, open na Jeng. Before this vlog will end, na ako'y gimay day sa akong Facebook before. Like atong ask me and Angel Bear anything and we will answer it to our next vlog. And nainangutan na duha ka buok. Duha ka buok. Yes, duha ka buok. First is ako na siyang i-insert. First is si Juvel and May Maghinay. Hi Bes, si Juvel. Na siya. Pwede mangayog pinaskuhan te? Sure! Char! Nako ihatag. Gugma og tabang. Yes. Pirmi man na. Lamang ko'y Dutch be. Pero, let's see. And to Ate Mime, si Loco Kiliana. Charles, Ate Mime. Gimingaw muna ako. Ikaw, gimingaw ka Ate Mime? Gimingaw. Kaayo. Bisita po dirite. Baka naman. Isa kayo ate. Baka naman. Hapit na Pasko. Hapit na Pasko. Baka naman. So, moto Short siya. niya nga po, Sige, usa pa. Usa pa. Sakit sa car. Wala kay car. So, moto siya. Silang duhang nangutan na ato sa akong story. And then, yes, na may mga shout-outs diri mga langga. So, first, shout-out to Koy Koy TV. Yes, thank you so much sa unending support nimo. Like, we're super happy. Charot. Ang among sulid langga. Thank you so much. From Cagayan de Oro. Yes, please be safe dira ha. God bless. To Lagaw ni Toto. Yes, thank you so much for watching. God bless. And also to Yenmi Amor, to Ate Yen. Amping tira Ate Yen. See you soonest. Mami, ako! Yes, nara dire. Dire kagawas na. And naase. Kinsa ka? Baby Bear. And also shout out to Miranda Effie. yes. So, moto siya mga langga. And that's it for today's vlog.
I hope nalingaw mo. Because we're just spreading Good vibes and love to everyone. so, mo to siya. And by the way, sa mga bago pa lang diri sa atong channel, welcome to Team Langga! And sa mga wala pa nakasubscribe, please to hit the subscribe button and also the notification bell so that you will be notified if we have a new uploaded videos. So again, please watch ang vlog ni Miss Donalyn Bartolome and don't skip the ads. And also, let's pray for the safety of everyone. So, God bless and stay safe, everyone. See you again to our next vlog. Ciao! Team Langga!